Guys, ayan guys, meron tayong avocado. Bali ito guys ay dala ng aking asawa at hinog na. Nung dinala to guys ay green pa. Pinahinog po una namin. Ayan, gawa tayo guys ng dessert. Para mamaya after kumain may dessert. Simple lang. Simple lang na dessert. Ayan guys, simulan natin guys. Ayan na guys, binuksan ko na. Ang ganda ng pagkakahinog niya. Ganda. Ay, natatakam na ako. Nakakatakam. At ito po yung smash avocado. Dadagdagan ko pa ito guys. Tapos, meron pa ito yung slice lang na maliliit para magandang tingnan. I-smash ko para lasang-lasa. Ayan guys, nahiwa ko na po yung mga yung mga dice na avocado. Ayan, na-dice ko na siya. Lagyan na natin ng condensed milk. Ayan. At lagyan natin ng all-purpose creamer. Ayan guys. Yummy, yummy. At ayan na, mix-mix lang. Tapos, pwede na itong i-freezer para lumamig at masarap ang malamig. Pang dessert mamaya. Yummy. Very creamy. Napakasimple lang siyang gawin guys. Yan, hiwain lang, mix-mix lang yung mga ingredients. Tapos, may masarap ng dessert. Yummy! Yummy, yummy! Yan, thank you for watching guys. Happy weekends! Sarap! Sarap, sarap, sarap! Mahal ang avocado ngayon. Buti na lang may dala yung asawa ko, free. Blessings. Yan, sarap. May pang dessert na mamaya. Yan. Thank you guys. Bye-bye.